Oras po ngayon ay alas 10 ng umaga. So, ngayon po ay nananalasa si Bagyong Rolly dito sa Bicol. Malakas pa ang hangin dito sa labas. At ito po ay may lakas na umabot ng 315 plus. So siya po ay super typhoon category. So kung makikita nyo, yan, sumbahan po ang mga puno, pati mga saging, ubos. Lagas ang mga dahon, nagliparan ng yero. So ngayon ang direksyon ng hangin po ngayon ay galing sa southeast ang direksyon ng hangin. So ngayon po ay alas 10 ng umaga. So kanina bandang alas 8 ng umaga, ang direksyon po ng hangin ay galing dyan sa north. So ngayon po reverse na, sa kabila na nanggagaling ang hangin. So malakas pa din. Yan. Makita nyo yung mga saging, lahat sila punta dito galing north, yung hangin na nagpatumba sa kanila. Gusto namang irong to, dala ng hangin galing south. So kung makita nyo po, lagas ang mga dahon. Yan, may natumbang puno, ubos ang saging. Yan, napakalakas po ng hangin. Dito po to sa Tigaon, Camarines Sur, Bicol. Lakas ng hangin. Ang hangin po ay galing south. Yan. Galing south ngayon. So kanina, bandang 8 AM, kung makikita niyo yung direksyon ng tumba ng isang puno, so pati nung saging galing north yung hangin. So ngayon opposite direction na. Sa kabila na naman siya nanggagaling yung malakas na hangin ni Rolly. Yan. Galing na siyang south. Mamaya siguro mga after 2 hours maghahabagat na. Galing ng southwest, magagaling ng southwest ang hangin. So abangan natin yung habagat kasi yan yung pinakamalakas na hangin na dala ng isang bagyo. So malakas pa ang hangin. So ngayon po almost 3 hours na po, 3.5 hours na nananalasa si Rolly dito sa Camarines Sur, Tigaon, Camarines Sur, Bicol. Yan, lakas po ng hangin. Yan, dito yung isang bubong.
Hindi talaga yun. Abot dalig do. Nadago sa na. Nadago. Kumanis po, nadali mo. Ano sa payag mo? Sensor mo? Layo mo niya raw. Pa? Makamisan din naglita. Iskula ka. Dapla talaga. Pinagla.